also die, cause I'm not shy. Not shy, not me, 남자 모르겠다. Not shy, not shy, not me. Give me da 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 da. Not shy, not me, So what's up mga ka-Ayahs? I'm back again and again and again. It's your teacher Ayah, straight out gentry repping from DASMA. Online study is the name of the game, and if you subscribe to our lesson, I promise to keep you entertained. 2 hours later. So the first branch that we are going to discuss is anthropology. Next one, we have economics. Third one, we have geography. Fourth, we have history. And bibigyan ko po kayo ng isang bonus kasi po usually we have only 8 branches. Pero sinama ko na rin to para maging 9 and philosophy. So that's the 4 branches we're going to discuss in the first part of branches of social sciences for lesson number 2. Meanwhile, So the first branch of social sciences is anthropology. So, bibigyan ko kayo ng brief background. What is anthropology? When we say anthropology, from the word itself, it came from the Greek word anthropos, diba? Anthro. Anthropos meaning man or humankind. And logos, logi, which means study. So, anthropos and logos. So, it means that anthropology is the study of man. Ito ay ang pag-aaral ng tao. Hindi lang sa tao, kundi ito rin po ay pumaparoon sa pag-aaral ng lengguwahe ng mga tao, kultura, at values, lalo na po ang mga traditions. Ito rin po ay pag-aaral sa past and present. Anthropology is the study of man, including language, values, tradition, and the past and present of man. Papasok po dito ang evolution of man, ang evolusyon ng sa anthropology, marami po kayo dito may encounter na tao. No? Unahin po natin si Franz Boas, Edward Taylor, Henry Oatley Beyer, and si Charles Darwin. So first, we have Franz Boas. So, si Franz Boas, siya po ang father of American anthropology. Marami kasi tayong father, pero syempre, sa iba't iba siyang bansa. Father of anthropology, si Franz Boas. Second, we have Edward Taylor. Edward Taylor, he was known as the father of English anthropology. So, England, di ba? Tawag English, England, or British. Diba? The third one, we have Henry Oatley Beyer. So, si Henry Oatley Beyer, siguro nung elementary at high school kayo, naririnig nyo na siya, lalo na sa mga Philippine textbooks. So, Henry Oatley Beyer is known as the father of Philippine anthropology. Magtataka kayo, bakit siya naging Philippine anthropologist? American siya, Henry Oatley Beyer sa pangalan pa lang. So, si Henry Oatley Beyer po, siya po ay famous po sa pag-discover ng kuweba ng Tabon or the Tabon Cave in Palawan. So, ang taong Tabon. So, isa po siya sa mga anthropologists and archaeologists na tumulong po or nag-discover doon sa Tabon Cave pagdating po sa mga taong Tabon na natagpuan po sa Pilipinas, sa Palawan. Kaya po siya tinawag na father of Philippine anthropology. Last one, we have Charles Darwin. I know some of you familiar po kayo kay Charles Darwin, diba? Dahil po siya ang tinawag na father of evolution. So sa kanya po nagmula ang teorya kung saan ang tao daw po ay nag-evolve o nagkaroon ng evolution mula sa unggoy. So, meron daw po doong characteristics kung saan ang mga tao ay may katulad na itsura or structure ng katawan. So, sa kanya po nagmula kaya siya ang tinawag na father of evolution. So, yun po ang 4 na tao na kailangan yung makilala pagdating sa branch ng anthropology. Next, syempre po ang anthropology, hindi lang siya basta branch. Meron din siyang 5 main sub-disciplines. Namely, we have socio-cultural anthropology, physical or biological anthropology, archaeological anthropology, linguistic anthropology, and applied anthropology. So, papahapiawan po natin ang mga sub-disciplines ng anthropology. Unahin natin ang socio-cultural.
So, pag sinabi po nating socio-cultural, from the word itself, socio-cultural, society and culture. So, basically, it involves society and the culture. Pinag-aaralan po natin dito ang iba't ibang tradisyon, ethnic groups, and different social structure, mga lahi, mga ethnics, pangkat etniko, pagdating sa anthropology. Next, we have physical or biological anthropology. So, pag sinabi natin physical or biological, no, it means itakals about genetics or more on human biology. Sa structure, origin, no, yan sa mga skull, sa size ng skull or sa brain, more on the ancestors, nalalaman natin kung paano na-extinct. Depende po sa itsura po ng kanilang katawan. Kaya nga, physical, biological anthropology. Next, ito na po, archaeological anthropology. So, it is more on archaeology. Ano ba pag sinabi nating archaeology? Archaeology, more on fossils, the remains, the artifacts, fossils, human remains, materials na ginamit nung mga sinaunang tao. So, meron dyan mga study na nahukay sa iba't ibang lugar kung kaya't nalaman po kung ano na po ang age ng mga tao, specifically po sa iba't ibang lugar sa Africa. No, nandiyan ang mga Homo sapiens, Homo habilis, Homo erectus. No, so yan po yung mga specific na tao na nahukay based on the use of different materials or technological inventions para mapadali ang mag-discover sa age ng tao. Next, we have linguistic anthropology. Sa linguistic anthropology, language ang pinag-aaralan po dito. No? Kung paano nagkapare-pareho ang lengguwahe sa iba't ibang bansa, the influence, kung paano kumalat ang lengguwahe. No? Sa Philippines, it is more on sa Austro-Malaysian, so Indonesia and Malaysian language. No? Bahasa Indonesia. So, ganyan po ang mga pinag-aaralan sa linguistics anthropology. More on language. Next, we have applied anthropology. So, this is the application of anthropology where it concerns with practical community or organizational needs. Matapos na malaman ng mga characteristics ng tao, tutukuyin naman ngayon kung ano ang mga pangangailangan ng mga tao. So, eto ang sinasabi ko sa inyo patungkol sa evolution kay Charles Darwin. So, meron siyang sinulat na aklat, The Origin of Species by Means of Natural Selection, which is, sinabi niya na, according sa kanyang theory at kanyang pag-discover, na ang tao po ay may katulad ng karakteristik pagdating sa mga unggoy or chimpanzee. So, ito po ay sinasabi na meron siyang isang theory that is natural selection in action. No, it is the survival of the fittest. Kung familiar po kayo, survival of the fittest, no, syempre, there's competition between animals. Matira-matibay. So, kapag, example natin, giraffe, kaya po humaba ang leeg ng giraffe. Kasi po, palagi niya pong ginagamit ang kanyang specific body features. So, ginagamit niya yun, syempre, sa pagkuha or pag-gather ng food sa matataas na puno or sa matataas na lugar. So, ganun po, pag ginagamit ang isang body parts, meron po siyang kaakibat na positive or negative na epekto. So, that's example of natural selection. When it comes to evolution regarding anthropology, we have the continental drift theory. Ito po yung pagsisimula ng lugar ng mga tao. So, according to continental drift theory, sa pamamagitan ng paghiwalay, pagyanig ng mga lupain, na hati-hati ang kontinente. Kaya nga po tayo nagkaroon ng 7 kontinente at sinasabi na this continental drift theory, 23 million years ago, nag-start po ang golden age of hominids kung saan lumitaw na po ang mga tao. So, this is the ganito po ang itsura ng ating kontinente sa pagdaan po ng panahon. So, meron tayong tinatawag na Pangea. Pangea, ito ay ang isang malaking masa ng lupain noong unang panahon. Ganun ang itsura niya 225 million years ago, which is nahati siya, naging Laurasia at Gondwana land. At eto na nga, sa kasalukuyan, nagkaroon po tayo ng 7 kontinente. Batay po ito sa plate tectonics or pagyanig ng mga lupain or ng kontinente, kaya po sila ay naghiwalay-hiwalay. So, ang proponent po natin ng continental drift theory is
Alfred Wegener. So, siya po ang proponent. Ang sinasabi ko sa inyo kung saan nagkaroon ng evolution. Patapos ang continental dip theory, makikita natin ang evolusyon ng tao. Sa chimpanzee, gorilla, orangutan, human, and gibbon. So, ganyan ang itsura sa pagtayo, paglalakad. So, ito po ang sinasabi ni Charles Darwin sa kanyang theory of evolution. Ang mga tao daw po dati ay quadrupedalism. Quadrupedal, ginagamit ang 4 na paa sa paglalakad. Yun ang kamay natin at mga paa. But now, sa evolution, nagkaroon ng bipedalism kung saan natuto ng maglakad ang mga tao sa pamamagitan ng 2 paa. Naging kaya bipedal, means 2. No, nagkaroon na ng spine, sa pelvis, shape of foot bones. So, that's bipedalism. At, ayan na, nakita sa picture, 4 na paa ang ginagamit, quadrupedal, at natuto na tumayo, gamit ang 2 paa, naging bipedal. So, meron po tayong iba't ibang itsura according sa evolution of man. No, ang sabi ni Charles Darwin, ang Australopithecines, sila daw po ang kauna-unahang ancestors ng mga tao. Ganito po ang itsura ng skull ng Australopithecines. We have Homo habilis. Ang Homo habilis naman daw, meron na silang certain size ng kanilang brain. Kaya po sila nagkaroon ng abilities to learn and earthstone tools discovered. So, ganito po ang itsura ng mga Homo habilis. We have Homo erectus. Mas malaki naman ang mga brains nito kaysa sa Homo habilis. At nakakapag-provide na sila ng kanilang makailangan para sa survival in the environment. Ganito po ang itsura ng Homo erectus. So, makikita nyo, nag-iiba-iba ang shape ng kanilang skull at ng features, ng kanilang mga teeth, at ng kanilang jaw. Much later. And the last type of evolution of man, Homo sapiens. Homo sapiens sapiens. So, eto na makikita nyo, example ako ng Homo sapiens sapiens, which is the last part ng evolution of man. So, tayo po yun. One eternity So, the later. second branch of social sciences is economics. So, what is economics? When we say economics, it came from the Greek word oikos. Oikos meaning home or household. And nomos, which means management. Oikos, nomos. So, meaning, economics, it is the study of production, distribution, and consumption of goods and services. And economics deals with how to manage, how do we manage the limited resources, no, to satisfy our needs, wants, and demands. So that is economics. In economics, we have Adam Smith, which is known as the father of economics. So si Adam Smith po, during the 18th century, he wrote a book named An Inquiry into the Nature and Causes of the Wealth of Nations noong 1776. Ito po ay nakatulong sa buong mundo pagdating po sa ekonomiya. No? Ang pinaka-famous under this book is The Invisible Hand. No, ano ba yung invisible hand? Ito po ay tungkol sa mga presyo ng market. Sabi niya, buyers and sellers are free to move without the intervention of government. Di ba totoo naman dahil hindi na ang mga tao sa pamilihan ang nagtatakda ng presyo. Nagkakaroon ng malayang kalakalan at malayang pamilihan, lalo na kung wala itong intervention ng government. Ganun po yung pinapractice po natin in our current situation when it comes to the economic strategies here in the Philippines. So economics, more on the budget, on how are we going to balance and allocate our natural resources. Diba? Kasi nga meron tayo dyang tinatawag na shortage, no? Hindi na kayang suportahan ng natural resources ang ating mga pangangailangan dahil tumataas na ang ating needs, wants, and demands. So, ayun po yung concept ni Adam Smith as the father of economics. Also, in economics, meron po yung dalawang concept, which is the macroeconomics and the microeconomics. So, pag sinabi po nating macroeconomics, from the word itself, macro, meaning big, no? Macroeconomics, ito po ay nakapokus po sa mga problems, trends in the economy, and how the economy moves as a whole. Kasi nga, malakihan po. Sa macroeconomics po, maaari pong madiscuss dito ang mga
inflation, pagtaas ng presyo, the budget, no? Maaari may counter dito mga GDP, gross domestic product, gross domestic sa income, no? Sa macroeconomics, hindi natin ito medyo i-discuss dahil ito po ay sa inyong college, no? Macro and microeconomics. And pag sinabi naman natin microeconomics, micro, maliit. So, microeconomics, ito po yung sa certain market. So, maliit lang siya. It is very specific. No? It deals with the individual human action. No? Sa decision ng pagbibenta sa market, utilization and distribution of scarce resources. Sa microeconomics, pumapasok din po dito ang land, labor, capital, and entrepreneurship. These are the factors of resources on how dealing with the market structure. Microeconomics and macroeconomics, alam niyo na po yung pagkakaiba niyan. Basta pag sinabing macro, malakihan, this is the problem or the solution within the certain problem of a country. While microeconomics, it is more on the fixed business or certain specific business markets in the Philippines. No, nakapokus sa mga tao sa pagdidesisyon in the products, land, labor, capital, and entrepreneurship. Pag sinabing land, syempre land, meron niyang kalakip na rent at may bayad. Labor, ito ang ating salary. Capital, nandito ang mga machineries and money. And entrepreneurship, these are the skills and knowledge of an entrepreneur on how to manage a business. In economics, meron din po tayong tinatawag na concept of scarcity. Ano po yung scarcity? Pag sinabi nating scarcity, it is the limited use of resources. Ibig sabihin, kakapusan. Kinakapusan sa paggamit, meron, pero hindi kayang tustusan ang pangangailangan ng mga tao. Dahil po, meron tayong iba't ibang dahilan. Una po ay ang population growth. Dahil sa paglaki ng populasyon, hindi na kayang solusyonan or bigyan ng resources ang mga tao. Dahil nga lumalaki na ang bilang at limitado lamang ang goods and services na kayang isupply. And, tinagalog ko na po, according kay Thomas Malthus, sa theory niya sa population, magpapatuloy sa mabilis na paglaki ang populasyon kung hindi ito makokontrol at ang produksyon naman ng pagkain ay babagal at hindi makakasabay sa mabilis na paglaki ng populasyon. So, meron tayo ditong geometric ratio. Kapag syempre malaki ang populasyon, mababa o mabagal ang mabilis or ang produksyon ng pagkain. So, syempre, ganoon naman talaga. Kapag malaki ang populasyon, babagal ang supply ng pagkain. Kasi nga, tumataas ang populasyon, bababa ang produksyon ng Ikalawa po ay ang labor force or ang lakas paggawa. Dahil sa kakapusan, no, sa dami ng tao, sa dami ng opportunities, minsan, hindi akma ang trabaho sa pinag-aralan. So, that's one concept of scarcity. Third one, technology or machinery. So, nagkakaroon din ng kakapusan sa technology and machinery, lalo na kapag hindi knowledgeable yung mga tao na gamitin or lack po sila sa educational background. Fourth one, isang issue ng scarcity ay ang inflation o inflation. Ito po ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Dahil nga po kakapos na po sa supply at hindi na kayang sustentuhan ng resources, ang nangyayari niyan, nagkakaroon ng inflation sa increase sa pagtaas ng mga produkto. At isa po sa pinaka-example natin ng pagtaas po ng presyo, naranasan po natin ito noong panahon ni former President Gloria Macapagal-Arroyo kung saan tumaas ang presyo ng mga bilihin dahil nagkaroon ng problema sa economic strategy and sa supply. And it is very familiar with during the 1920s to 1930s, the Great Depression in the Europe. Great Depression. Marami ang nawalan ng trabaho at nalugi. No? Kasi nung mga panahon na yan, medyo kapos or nagkaroon ng pagbaba ng ekonomiya ang USA at sa Europe. Meanwhile, so the third branch of social science is geography. So geography, it came from the Greek word geo, meaning earth, and graphein, meaning to write. And in geography, we use map. No, it is a graphic representation of features of earth, map to draw or locate a certain place in a country. So, this is a map.
And definitely geography, meaning it is the study of the physical features of the earth. It study places, landscapes, water, soil, and land. And in geography, we have Eratosthenes. Eratosthenes. He is considered as the father of geography because he was the first person to calculate the circumference of the earth, and sa kanya din po nagmula ang konsepto ng latitude at ng also in geography, we have branches. So meron pong dalawang branches ang geography. First, we have human geography. Siyempre sa human geography, pinag-aaralan dito ang population, no? Sa mga lugar or sa mga certain places on how people make and trade things that they need to survive. So that's human. The second branch of geography is physical geography. So dito na po pumapasok ang land and water. So physical geography, it focuses on the Earth's natural environments. Yun ang sinabi ko, landforms, water features, plants, and animals. At syempre, physical environment, no? Sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa. Next one, we have history as a branch of social science. So what is history? History came from the Greek word historia, meaning inquiry, knowledge acquired by investigation, and it is known as the study of the past. It is described also on written documents. So, history. And history, since the evolution of man or the beginning of everything, there's history, no? Nasaksihan po dito natin ang mga rise and falls of nations, changes, and what are the contributions of human in history. Herodotus is known as the father of history. So, Herodotus, paano po siya naging father of history? He is the first historian known to have broken from Homeric tradition. No, marami po siyang datas or records na naisulat, no, lalo na po ng mga panahon ng digmaan sa Greece, Romans, Peloponnesian War, kung matatandaan niyo po sa dati sa inyong world history, bidang-bida dyan si Herodotus. And one thing that I want to share is this famous quote of George Santayana, "Those who do not remember the past are condemned to repeat it." So basically this quote, no, sinasabi na ang history, kapag hindi siya naayos ng naayos at hindi siya nagkaroon ng pagpaplano and organization of political strategy. Example natin dito, wars. So nauulit ang wars. No? Example natin, World Wars. Nagkaroon ng World War I, World War II, at nagkaroon din ng World War III. So kung babalikan niyo po ang inyong high school world history, malalaman natin doon na ang history po ay paulit-ulit lamang. Paulit-ulit ang history. It is a pattern of interaction. So history, nagkakaiba-iba. Depende po sa pattern ng kanilang interaction. 2 hours later. So, dako po tayo sa ating huling branch ng social sciences, which is philosophy. So, alam ko meron kayong introduction to philosophy, pero ito po ay inyong pagkakilala or introduction nyo patungkol sa philosophy. What is philosophy? Lahat naman sila halos nagbumula sa Greek word. So, philosophy came from the Greek word philosophia, meaning philia, the love, and sophia, wisdom. So, definitely, philosophy is the love of wisdom. And philosophy, no, ang philosophy po, iba po siya sa ibang branches. Nakafocus po kasi ito sa wisdom by trying to answer certain kinds of questions. So, it is more on critical thinking skills and reasoning skills. So, makikilala niyo dyan si Aristotle, Socrates, at si Plato. So, sila po ang mga famous philosophers noong unang panahon sa ancient Greeks. And philosophy, meron din po siya mga branches. So, nandiyan ang ethics, nandiyan ang metaphysics, at nandiyan ang epistemology and logic. So, hindi ko pina-explain sa inyo ng malalim kasi nga po, this is just a foundation. So, mag-discuss po yan sa inyo in college or in other course. So, metaphysics, epistemology, ethics, and logic. So, pahapyawan po natin ng konti. So, in philosophy kasi, they answer what is what, how is how, and why is how. And it is more on logical reasoning. So, hindi angkop sa tao ang basta-bastang explanation, kundi kailangan ng logic or the proper citation of reasoning. And philosophy, hindi lang basta reason ang hinahanap, kundi ang pagtatanong, the ultimate nature of existence, paano nag-exist ang tao in the reality, no? And by the help of human reasoning. And ayan na nga, existence. Ayan na nga, sinabi ko kanina, what's good, what do we know, or what's true. So, ganyan ang tatlong basic questions in philosophy: reality, value, and knowledge. Yan po ang pinag-aaralan sa philosophy.
And this is the supplementary materials additional for your information. Metaphysics, epistemology, konting background lang po tayo dito dahil it is can be discussed also in your introduction to philosophy. And axiology, logic, value. And these are some philosophers. So sinabi ko na sa inyo, Socrates and Aristotle. Di ba masyadong malalalim ang kanilang mga philosophical terms at ang kanilang famous quotation. Yun nga, Confucius, no? Eastern philosophy, Western philosophy. Meanwhile, So that's the end of module number 2 and I hope naintindihan po kayo at panoorin nyo lang po itong video at mag-subscribe po kayo para po maging updated. Thank you! See you next week!